sobrang galing talaga ng Pinoy, lumalabis yung mga pyesa. Ito, lumabis yung dalawang tornilyo. At shoutout na rin kay Mistisa Mangyan, si Joanny Tejada. Shoutout kay Joanny, yung Mistisa Mangyan niya ng Mamburao. At syempre, sa masipag kong ninang, ang kapitana ng Barangay 9, si Kapitana Lorena. Shoutout sa'yo, Kapitana. At shoutout na rin kay Ate Jamoy at Kuya Bet Bernardo. Napakabait po niya mag-asawang yan kasi pinakain nila ako nung nagugutom ako. Salamat sa inyo. At sa mga taga Mamburao, shoutout sa inyo lahat. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Shoutout nga pala sa mga professional na technician dyan. Paki-correct na lang po ako kung may maling impormasyon ako nabigay dito sa video na to sa pag-ayos namin ng ng makina. Lababayas. So, wala talaga akong educational background sa pag-ayos technician. Kaya paki-comment na lang at paki-correct na lang kung may mali akong naibigay na impormasyon sa inyo. Yo, hello mga kayagmat! Kusinero na, technician pa. Sira kasi yung namin, lababayas. Titingnan ko kung posible kasi yung bomba lang nito, yung pump. Titingnan natin kung tama yung natin, yung hinala natin. Kasi hindi siya nagde-drain. So, ibig sabihin, may sira sa pump niya. May problema yung pump. Madali lang naman baklasin yan. Nalugan ko nito kanina eh. Ito yung bomba niya. Oh, sira nga. Sunog na. Nasunog na. Oh. Nasunog na kaya hindi gumagana, hindi siya nagdi-drain. Hindi na nagtatrabaho yung bomba, yung pump ng ng lababahiyas. Kung may ganito kayo sa bahay nyo, at may encounter nyo yung hindi nagdi-drain, hindi bumababa yung tubig, hindi nagkakarga ng tubig, posible yung pump. I-check nyo. Madali lang naman. Pag nasilip nyo sa ilalim, may hostang siya dito. Lang yung tag dito. Ito lang yung lock niya. Ito yung lock niya. Luluwagan nyo, higpitan. Yan, dalawang hostang siya. Yan o. Dito tsaka dito. Madali lang yung paltan. Yun lang yung problema namin dito sa trabaho ni Brother Robert. Ito, pump. Sunog na yung transformer. Posibleng na puwersa siya o hindi ko alam. Yun. Pabibili na lang natin yung may-ari para magamit namin. Kasi nahirapan kami maghugas eh. Nahuli lagi kami sa uwian. Hirap. Tagal maglinis ng plato. Tsaka ng makina. Yun, okay, pag naka-encounter kayo, check nyo lang yung pump. Try nyo kung yun ang sira. Madali lang yun, kaysa babayad kayo ng tekniko. Ang mahal ng tekniko dito. Basic lang to. Yan lang, madali lang naman pong baklasin yan. Itong dalawa lang nyo, yung screw type lang. Yan lang ang higpitan nyo, tsaka luluwagan pag babaklasin. At importante yung wire. Ito. Yung wire nya. Meron siya dito, up and down. Kailangan kung babaklasin nyo to, picturean nyo muna para hindi kayo mawala. Pipicturean nyo muna siya kung saan siya nakatap. Yung kulay niya. Para babalikan nyo na lang. Titingnan nyo lang sa picture kung tama yung pagbabalik nyo. Yun, ganyan lang. Ganyan lang kasimple. Ganyan kabilis. So hindi na kayo babayad ng tekniko. Kung ma-encounter nyo, kung may ganito kayo makina sa bahay nyo o ay sa bahay ng amo nyo, pwede nyo i-repair. Singilin nyo na lang. Wala tayong magagawa dyan ngayon. So ang gagawin nyo, kung hindi gumagana yung yung drainage niya, yung pump, yung hose
yung hose ng drain niya, hindi drain, hugutin nyo na kung saan nakatap. Tapos i-manual nyo lang ibaba nyo. Hipan nyo o higupin nyo. Lagay lang kayo ng kubo. Para hindi kayo magsasalok na magsasalok. Ganyan lang, yung pababahayin nyo yung tubig. So ganun yung ginagawa namin ngayon ni Brother Robert, mano-mano. One day later. Yes! Pabili natin ng bagong pump. Yung may-ari, papalitan natin. Subukan natin kung mapapagana natin o mapapasabog. Ano ka nasisira, ulo? Papalitan natin. First time ko lang talit dito eh. Wala akong idea dito, wala akong alam dito pag sumabog to. Ang alam ko, magluto. Ang trabaho ko dito, magluto, hindi magpasabog na ganito. Yan, madali lang naman. Sana hindi tayo magkamali. Kasi nasunog na to, sunog na. Papalitan natin. Sunog na siya. Papalitan natin yung bago. Papalitan natin. Madali lang naman magpalit. Sana mapagana natin to. Pag nasira lalo natin to, sisanti tayo. Finish na. Goodbye Philippines na yan. Welcome Philippines pala. Wala nang problema rito. Kahit masira to, papalitan nila ng bago. Ano masabi? Alam nila sira na to eh. Pinag-aari lang natin. Para may magamit tayo sa trabaho. Yan. Madali na naman palitan yan. Screw type lang siya. Huhugutin mo lang sa tubo. Kasi babalik mo. Kung paano mo hinugot, ganun rin mo ibabalik. Pero mas masarap humugot tsaka magbalik paggabi. Walang ilaw. Gago! Sana hindi mali. Okay. Subok. Try natin kung sasabog. There's the brown. Dalawang wire lang naman siya. Positive at negative. Oh. So pag baliktad, hindi siya gagana. Yan. Okay na. Tatry natin kung magkakarga na siya ng tubig. Try natin. Sana. Bago pala kayo magbaklas sa mga kuryente, tatanggalin nyo muna yung saksak. Moment of truth. Moment of truth. Bubuksan na natin. Narinig nyo? Umuhong siya. Ang tanong kung nagkakarga siya ng tubig. Hindi siya nagkakarga. Kaya mat, nag-ari din. Perfect. Kanina hindi kasi namin mahanap kung bakit hindi siya nagkakarga ng tubig. Ayun. Ano, okay na. Naglilinis pa siya. Rinig nyo? Tumutunog. Nagkakarga siya ng tubig. Okay. Okay, napuno na. Nagkakarga siya ng tubig. At yun nga po, naayos na natin, nakatipid, laking tipid ng may-ari. Wow naman! Wow! Wow! Kasi naayos namin eh. Kaya sa tatawag ng tekniko, marunong man tayo ng konti. Marunong tayo sumira. Yun. At ngayon, nalaman namin ang dahilan
kung bakit siya nasunog. Kung bakit nasunog tong pump. Kasi kanina nung check namin to, pinalta namin ng bomba. Tapos okay na, pinaandar namin. Ang problema, hindi siya magkarga ng tubig. Walang lumalabas sa tubig. Tapos nag-manual kami, kinargahan namin ng tubig sa loob. Yan. Tapos yung dinray namin, gumagana naman, okay yung pump. Maganda yung performance ng pump, gumagana siya. So, naisip namin, i-check namin yung linya ng tubig niya. Yun pala, sarado. Yun yung posibleng dahilan, sarado yung, walang supply naka-off yung linya ng tubig. Walang may supply na tubig sa makina. Dire-diretso yung pag-init ng thermostat. Tsaka yung yung transformer niya. Wala namang iniinit na tubig sa loob. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kaya nasunog. Kasi sarado yung linya ng tubig eh. Na-check lang namin kanina. Kasi walang lumabas sa tubig. So lahat ng possible causes na yung pwede nating tingnan para malaman natin kung ano talaga sira. Yun ang nakita namin dahilan. Sarado lang yung linya ng tubig. So ngayon, okay na. Naayos na natin. Successful ulit yung experiment. Ang problema lang nung inayos namin to, sa sobrang galing talaga ng Pinoy, May kasabihan nga ang Pilipino, kahit sa mong lugar dalhin sa buong mundo, the best yan. The best talaga. lumalabis yung mga pyesa. Ito, lumabis yung 2 tornilyo. Sobrang nakatipid na, nakasumobra pa. Tubong-tubo na yung may-ari. Oh, sobrang yung tornilyo, sa galing. Sobrang galing. Okay na. Gumagana na siya. Oh. Okay na. Gumagana na yung pump. Nagbibigay na siya ng tubig. Okay na. Tsaka nag-ano na siya. Nagpapalit na siya ng tubig. Gumagana na yung pump. Okay. Thank you. Sharing is caring. Sabi nga ni Doc Chris ng Easy Work Garage. Thank you, Doc Chris. Yan. Kusinero na. Technician pa kami dito. Yan. RBJ TV, pakisuporta mga kayamat, yung mga hindi pa nakabisita sa channel niya, pakabisita na lang po. Okay, thank you. Bye-bye.